sa college hapon, Teng. Let's eat. Teng. Sa wala sa college hapon. Sa solar, from this ideas, we can have this from the ground. Yes, Lord. Amen. Kain. Ay. Isa kayo sa picture pa ninday. Happy birthday, Ma'am Jen! Happy birthday, Ma'am Jen! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ma'am Jen! Thank you, Ma'am Jen. Bulag. Happy birthday, Ma'am Jen! Happy birthday, Ma'am Jen! May your God help. Ha? Masali mo sa Tagalog. Mabay man ka no mansari ninyo Ma'am J. Unsa ba tag yung Uy, bird? ang Jollibee baka nagdagko ng chicken karon. Kumito yung chicken. Nagara. Ikaw nila gituyo. Gibash. Close naman. Hello bash. Walay ko ay. Asa ba? Picture pa ka na picture? Okay na na. Tsara ka deke. Wapo yung kambal gabi. Nagagambot siya. Sikap na? Oo. Ay pa? Ay pa? Pagbunos na ba? Ay, pag-post-post na! Drink Sa sa mga picture. kahoy, Drink tuloy sa na drink. naman! You wasted one year. You wasted 1 Hindi year. gapon ka na. Tapos karon, pwede na ka mag-post, nag-post po. Oo, last April. Oh, magwa 1 year na nga. Lagi ka mambol. Iyang pa Okay, kuanin mo. Mansari. Hoy, gwapo kay Uyab Inday ka to. Grabe no. Hoy, taga Sulana, grabe ka gwapo. Na Saksit lang. O saksit Inday, grabe. Ma, makita kasi ang laki ma. Grabe ka gwapo, taga Sulana. Oy, kita ni karon bagulang. Ay, nagkataday mo? Hey, ko sa Mami Gina David. Happy birthday, Mami. Mami Gina. Mami, pag Mami lang. Go. Hi, Mama Jen. Happy birthday. Thank you so much for Jollibee. Ingat, God bless. Ma. Ate niya. Happy birthday, Mommy! Good health and more Jollibee! God bless you! Bread. Happy birthday, Ma'am Jen. Grabe. Ako man ka. Jig. Ayun, sa malambot. Happy birthday. Wala na maderiya o kwan. Piso mo. Dahil, drink. Happy birthday, Nung Ma'am. ka nag-rice. Happy birthday, Ma'am Jen. Thank you sa pag-Jollibee. Ako ka. Ako wala ka. Bilang ako, trauma. Girahin din. Happy birthday, Ma'am Jen. Hala, ha? May birthday ko. Ano hu? Ano hu? Puro ko doon sa ritiyo ni Rhea. Bo, kaon bar. Mana mo? Pinsa. Naalala ko nung pag ano. Ay, hawa! Nagja-Jollibee kami nung bata. Dali ay? Bata pa mo? Parang ano, siguro Wala ko katilaw may Jollibee sa bata ka? Kamigin, maging kaka? Binaidan. Wala mo kasi yan. Wala may Jollibee amo. Ah, sa isla wala? Wala, naka-Jollibee ko college. Brenda. College na? May vlog siya. College? Hindi lang. Kaya ako Nung nasa college. CDO ka na? Kalang di ka ka? Ha? Lami. Tsaka ano, iba... Fulmit na ako sa TJ Monterde. Oo, di tayo. Tsaka iba-iba na yung... Mag-TV na siya, sa una. TV mo siya day? Di tayo sa una, ayaw na ng TV. Oo. Mag-TV na siya sa una. Saan ito mag-TV Ah, totoo yun, David? Mag-TV pa mga special. Trivia. Mag-TV. Mag-TV. Perfect. Ikaw, Brit, edad mo na ay ano, nung nag-Jollibee ka. Bata pa siya. Elementary kasi, Ano? pag birthday, dun sa kasi ako sa Manolo. At First out sa vlog. Pag birthday kasi,
Kay may ano na. Dahil kung di ka nakasubscriber, di ka makakag-Jollibee. Correct. Ako ba 3 years old, nag-Jollibee na ako. Grade 6 ano? Kasi pulubit agad, gumaganon kami sa Jollibee, so binibigyan kami. Ano ka na Hindi, I mean yun Si talaga. Melmar, kung share na nakatilaog ko. Pag niya po niya. Supply mo. Ano pag birthday lang yung mayaman kasi yung mga... Ito may minamil sa wala. Jollibee ba talaga yung nauna, di ba? Bye-bye. Di ko alam. L. Ay, kuhan ba yan? Pero nga Jollibee nga bunga-bongga nga with your own money na, pagsutra kayo may na dyan. With family. Uy, unsa di karon dagan kay inom sa dalan. Nakapag ano ka? Nakati ka ng birthday party si Jollibee? Wala, hindi ako Ay, invited. mga... Pero nag-Jollibee kami sa Central, kasi Man, Central man. sa mga mayaman. Manglimos. Kasawa na. Manglimos ba? Naging emotional pala ang ano ni. Ay, hindi mo karon. Oo, sa Jollibee. Sa bintana? Wala ka pag nimot. Online nimot sa magkaroon. Nahasaw gayo. Wala ko nakatin ako ng birthday party ng mga bata. Grabe yung Hindi ako Matanda na. naka-join. Hindi ako as in... Hindi bata ako tayo. naka-join as celebrant, as visitor. Naka-join ako kasi ako ang yung host. Ay, pero hindi yung bata. Hindi, yung bata wala. Kasi dati ang... Paano di ka man dumaan ng pagkabata? Kasi dati ang ang mga mascot, kompleto yan. Ngayon mostly Jollibee na lang eh. Dati kompleto yan lahat ng character ng ano. Basta ako, kininto ko na sa inyo. Ang una ko niya-tikman talaga, ketchup sa burger ng Jollibee. Oh my God. Grabe yung bubo. Tapos yung siyan ko sa doon, sa bye-bye, pag kumakain siya ng Jollibee, yung tira-tira sa amin lang. Oo. Talagang walang para sa amin lang. Yung tira-tira. Kasi wala lang. Ako, first time ko nakakain ng Jollibee, yung happy ako na mayaman ang nalibing sa cemetery. Oo, kasi burger ang binibigay eh. Kasi ba, si JJ talaga grabe. Sa sobrang love niyang Jollibee, tinagayan niya mukha. Pinapulpak ang ating. Apala po ni Muhammad ka. hindi man. Wala po rin ilang. Uy, ito, nagwapon ka na hayag. Tsaka iba buntag man. Ikaw, kailan ka? Bata pa lang, kasi noon, si Niwalay na si mama at papa. Tulad sa papa, gusto talaga makipagbalikan ba? Maayos yung family namin. So nagkikita sila sa Marine Crossing doon na merong Jollibee. Ngayon, given a chance, kung may gusto mong isama ngayon kapag kain ng Jollibee, dalawa Ah, tao lang. maganda, Sino gusto mong maganda. isama? Oo. Asan sa family? Asan sa family? Hindi, gusto ko yung kahit walaan na gusto ko kung... Kami ulit. Hindi, may... Ngayon sila, mas sila. Kami naman ng kapatid ko. Hindi, yung dalawa lang kayo ba? Ah, dalawa. Tatlo lang kayo. Dalawa ko gusto mo isama na... Last na niyo sa mundo, tapos may gusto kang i-treat. Mamang. Kahit wala na, kami ulit. Yung first time namin kumain Bakit? ulit. Gusto mo maalala ng dati. Ano yung feeling niya kasama? Ikaw kasi nag-topic. Hindi kasi pwede ba pag Jollibee bidyan sa'yo? Gusto mo makita sila kumakain ng Jollibee. Ay, hindi. Gusto ko makita si Jinky, Chuchay, at saka sila Kung meron kang i-treat ngayon, yung buhay, Iba na lang. yung buhay na, kung meron kang gusto i-treat ngayon sa Jollibee. Ayun gusto na mo lang. ipakita Yung buhay sa na kanya lang. What it is. I want to see you happy. na kumakain sa Jollibee. Hindi, naglalaba kayo. Bukas plato. Sino? Yun nga. Hindi. Ah, Kung meron kang gusto, yung happy siya ngayon. Kung, Hindi masaya siya. Yun, yung mga pamangkin ko. bakit? Mahilig din sila dito. Favorite din nila. Sabi ko na dapat nila lang pala rin pinag-usapan nila. oh, di ba? Napaktriyo sa iyo. Masarap yung chow fan, siomay sa May labot ba't yung Jollibee pwede Hindi sa ang topic yung chow ka. Ikaw bitaw ati manay mong bonus. Oh, di ba? Mapaktriyo Ano naman na na yung bonus? 1 year na ago. Di ba Yung kanan, babe, nag-post mo si Tring Baya nga, di pa ubayan ako sa inyo ang 1 year nga anak, di ba Tring? Oh, baya. Ikaw mag-town check. Papulan ba yan? Bawalan. Ikaw, Jai, kung meron kang gusto makita na may gusto kang i-treat ngayon at kung gusto mo makita na happy ka na bawa, no,
Na, bukod kay Gigi na. Yawa mo na ako. Kanang gusto mo makarip sa Jollibee bida ang saya mang yun. Kung meron ka kanang yung gusto mo makompleto lahat, yung gusto mo yung walang hinakit, kalimutan mo na natin, gusto mo mag-reconcile lahat. Gusto mo pakainin sa Jollibee. Sinong gusto mo makita? Yung kapatid kong babae. Bakit? Di ba siya nakain Maya Jollibee? dahil. Kaya hindi siya yung namatay, yung buok ngayon, gusto mo makita, yung walang harang plastikan, gusto mo makita na buo yung... Pamilya ko. Mahal mag-celebrate. Pamilya. Hindi pa magkumain kayo ngayon na kahit huling pagkain nyo na lahat basta magkasama. Pamilya ko. Ba, ano gusto mo sabihin? Yung Jollibee ang kinakain natin. Todo man. Kaya nga, anong kwentong Jollibee mo? Ano na yung mga stories behind? Yung habang, kung habang kumakain ka, nagsasorry kayo sa isa, o magpasalamat sila nga, sa kadagan mo nabaligyan nga isda karon. Hindi kasi, Gani, baka meron kang moment na nagbenta ka na isda tapos naubos lahat tapos meron kang pera na malaki. Na, ito pala yung pinagbentahan ko na isda. Hindi kaya nga, kung ito na yung moment na ma-appreciate nila ba? yun yung ano, yun na yung Ano? Bakit di umiiyak? Ay, Lord Jesus. kasi sa Jollibee, di ba? Ano kaya nga? Saya lang dapat. Hindi, gusto mo lang magpasalamat mo na salamat ma for bringing me in this world. Dahil Ano, naman, kuhaan ka ng... kahit ano kasi yung pain na yun, eh, di ba? Kailangan mapalitan mo pa rin ng saya at pasasalamat. Kasi yun yung dapat. Yun yung tama na gawin. Na kahit nasasaktan ka, kailangan mo yung balik sa kanila. Pinagod. Kaysa na mawala ka ng chance. Jai! Diba yung, wala na. Wala na. Ikaw nakatura. Kaya habang may chance, kung may pang kanin, may pag-asa. Man! Kung meron kang sabihan ngayon ng sorry, habang kumakain ka ng Jollibee, tapos sorry ka. Sorry. Sa sarili ko. Why? Kasi for the longest time, nakalimutan ko rin na yung sarili ko na pasayahin. I mean, personally. Kasi ngayon, napakaraming bagay na ngayon na nagagawa. Ay, dahil na-focus ka noon sa family. Parang, sorry kasi hindi kita inuna. Pero alam ko naman na, pero hindi naman ako galit na hindi ko inuna yung sarili ko. Paras kami ni Ma'am Sue. Diba? It's, Mag-sorry ka sa sarili mo. Manabi kay may ako man sa Ha? Ay, ikaw, kung meron kang sasabihin ng sorry, Ano, sa mama at papa ko. bakit? Ano, sorry ako sa ano. sa mga post. Hindi sa ginagawa. Kasi, hard. Sila nagturo sa akin kung paano ako magawa nito. diba? Na kahit masakit yung paraan. Hindi, at some point kasi ang take away mo doon kasi nagiging strong, Baka independent natuto ka. ka, natuto ka, may, natuto ka. May parang, Hindi ko magiging ako gamot. Ikaw sa tip. Dahil na lang, dahil tapos. makdo naman tayo, makdo. Dahil tapos na tayo sa sorry, gusto ko naman marinig sa inyo yung salitang salamat. Kung meron ka sasabihan na salamat, Bakit kami ba? Iba, walang hindi ka Jollibee. masalamat, hindi sila madrama kasi. Ako, pasalamat ako kasi sinilang ako ng magulang ko dito sa mundo pero yung trato sa akin parang Ay, wala na yun, salamat lang. oo, salamat lang kasi ano pasalamat ako kasi Despite of everything, ito uh, sinilang ako sa mundong ito na ano, na nabuhay ako kundi lang dahil sa inyo wala ako dito pero sana maano niyo man yun yung ano basta yun. Salamat lang sa mga mo. Ikaw, te, kung meron ka sa salamatan. Siyempre yung ano natin, yung family natin. Ako especially yung mama ko. Sa lahat ng mga napagdaanan ko sa buhay, sa mga pinagdadaanan ko ay tinuturo niya yun. Yun pa rin yung tinuturo niya sa akin na lagi lang tayo maging matatag. Tsaka yung faith, lagi niya yung sinasabi sa akin na nabubuhay pa siya. Na Yung paa mo? talalagpasan na. Faith, hindi fit. Ah, sabi ko yung paa mo, alagaan mo lagi. Akala ko yung pain. Yung faith ba na
Kung ano yung pangangailangan mo, kung ano yung pangangailangan natin, manali ka na ibibigay niya talaga. Totoo. Ibibigay niya talaga. Kahit hirap na hirap ka na, ano yung parang kahit yung nakapiling mo nakalubog ka na, hindi. Iaahon at iaahon ka talaga. Tutulungan ka talagang makalagpas dun sa pinaglalaan. Ikaw, Rhea. Ikaw, Rhea. Kung meron ka sasabihin na sorry ngayon, kasama ang Jollibee. Sorry Oh, magsasabi ka na sorry ngayon. Kanino? sa mga kapatid ko siguro. Bakit? Kasi hindi ko pa kaya talagang ibigay lahat ng mga ano ba, mga yung parang gusto kong ibigay sa kanila sa ngayon. Salamat. Salamat syempre sa iyo. Ano sa akin? Dapat sa... Number one ka kasi ikaw yung nagpaangat sa amin. Syempre salamat. Kasi alam mo yung para sa birthday benta. Oo, tama. Siyempre, hindi namin matatamasa to kung hindi dahil sa'yo. Siyempre, salamat kasi through sa'yo, yung pamilya namin, nabibigay namin yung lahat na pangangailangan nila. Yun. Ikaw, Bating, kung magsasorry ka. Mana? Sorry ka. Kung meron ka sasabihin ng sorry while eating Jollibee, I love. For me, my father. Why? Kay Kuan ka nang patay naman siya. Ano nini? Ay, kuhanin bang ko na yun. Salamat kay. Saya nga po, because naging strong ako. Independent woman. Kung meron kang sana. Sana buhay pa siya para mag-complete ka na. Perfect. Ikaw, Melmar. Kung may sorry ka. Siyempre, si Kano. Jordan. Kuan! May ate. Bye. Kay, hindi ako napagtapos ng college dahil grabe yung expectation niya sa akin in terms of college. Salamat. Salamat sa ako ante na naging cruel siya sa akin. Kasi because of that, she made me stronger. Sana. Sana bata pa ako para ipagpatapos ko yung college ko. Ipatuloy ko yung college ko. Okay. You can leave na. Papatuloy natin yan sa pagbabalik ng magandang buhay. Thank you so much, guys. Dito? For Ikaw, si Brenda naman kasi wala sa kanya. wala, Ikaw wala lang. ako, sabi ko na sa PBB. Abangan nyo na lang. Oo. Sorry. Sorry sa'yo. Kana! Sorry! Dahil hindi ko mabigay yung gusto mo. Yung... Lord, signal lagi. Wala ka bayad. Ano na dire? Magkaon na dire? Kuha rin yung bangko nga duha ka buok. Ay sa gana di si Kuan, si Kanong Hilaw. Gana di si Kanong Hilaw. Ah, di pa pala ka-uncle. Ano nagawa ko? Kaya, Yan, kuya. Sige na ba, we want to hear from you. Tingnan na. Wala, hindi ko ready magsalita. Ay, meron nga pang gustong pasalamat. Jollibee ha, Jollibee. Jollibee. Ako, salamat sa mga followers kasi nabibigay ko lahat ng mga or hindi man lahat pero somehow kung ano man kailangan ng pamilya ko, kaibigan ko sa akin, sarili lahat, napoprovide ko because of them. At utang ko yun sa kanilang lahat. You're a good provider. Oo. Hindi ko na kailangan pasalamat sa pamilya ko kasi parang given na yun eh. Given na yun, hindi ko rin kailangan mag-sorry sa kanila kasi I think kung meron, bakit mag-sorry? Sa imo ba yan nga pangutahan sa tanan mo? Hindi, ako sa kanya kasi, hindi ako mag-sorry sa pamilya ko kasi parang... hindi, kung meron makipag-sorry kasi mas nabibigyan ko ng oras lahat ng ano, because of my work. Mandy. Oo, kasi yan kasi sila given naman yan, hindi kami pag araw-araw kami maglulukuhan, di ba? Sorry kung yung time ko is mas marami pa akong time sa iba kaysa sa kanila. But because yun yung kailangang ma-sacrifice kasi nga meron talaga sa mga bagay bago ka mag-success or bago mo kunin yung mga bagay-bagay. Meron kailangang i-set aside na i-sakripisyo, di ba? Para ikaw, mas pinili mo yung partner mo, mas sakripisyo yung pamilya mo. Yung ganun ba? Ako, mas pinili ko yung trabaho ko. So, mas-sacrifice talaga. So, at some point, dapat bumawi ka na lang. Bawi. And that's worth it. Oh, sana hindi ako lubayan ng mga tao sa paligid ko because yun yung
magiging nagpapakita ka ng mas nag-i-inspire sa to push through, push hard, harder. Kay diba, parang sa kanila, parang in return ba, may babalik mo yung mga bagay na binibigay nila. Very basic lang yan sa akin, pero gusto ko pasalamat talaga sa mga followers. Pero talaga. malaking impact kasi yun. Sana andyan kayo, simula pa noong 2015. Malaking impact kasi yun kapag yung mga tao nasa paligid mo kasi nilang nawala. Parang ano, ano nangyari? Hindi na ako relevant. Parang wala na akong silbi. Yung kaya ngayon, sana ko na sana, kung, kahit Isip siya wala pero iba. magsakit mo. Malaki ano yun. Banana! That's why isa yun sa mga isa yun sa mga weakness niya. Mabilis siya nasasaktan pag sa ganung bagay. Hindi siya kunyari, hindi na natin siya pinagpuntahan. Bakit sila nandoon? Pagkataka na ni Kuya Argel mo pa? Pag nauwi ka na, punta ka sa punto ng mamay mo. Love. Hindi pwede mo.